What's up guys? Welcome back to my channel, EmsEms TV. For today's video guys, ay gagawa kami ng corned beef, bula-bulang corned beef with a twist. Dahil marami siyang saho guys, meron siyang corn, cheese, at saka yung, ano pang meron? Carrots, mga gulay guys. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, paki-subscribe po at huwag niyo pong kalimutang mag-like and paki-hit the notification bell na lang po para ma-notify ko kayo sa mga next vlog and cover songs ko guys. So, stay tuned!
product niya guys, bula-bulang corned beef. Yan, sobrang sarap guys. Affordable lang siya. Mamaya kukwentahin ko yung ano guys, yung magkano ang ano niya, gastos.